Ayan, sir, we're back. Dito yung programa nga Sa Miweng ti Distrito. Yes. Of course, nagpa-game stand partner. Pa-games. Ayan, nagpa-game Yes, pa-games. So, dito yung apong game kit. Pinanaganan tayo iti Name that tune. Ayan, i-remind ko lang nga po maminsan nga. Dapat kaya dati Share badge. Dapat i-share you dito. Live stream tayo tapno dati chance yung mga bak. Katagiti prices nga ited tayo tatangal daw. Yes. Ken baka mo kadagi tayo winners to. Madamdama kadagiti games tayo apo. Madi mabalin nga agdoble nga mga bak. Ayan. Para give chance to others. Diba? Sana all. Mabalin siguro na kakabagyan, nagkakapamilya. Mabalin. So dati agtutok. Pero no same account or same name. Yes. Madi mabalin. Madi nga mabalin na Dapat po. na isa lang nga account tapo. Yes. Hindi mabaling mo sa rin. Okay, so ang tanga nurod pa bayagenen kabsat kay. Dato yung nga rod ti dato yung nga rod ti padengeg tay kanyada. Tapno pugtuan da i-comment di comment section. Iti answer da. Okay? Yes. Name that Paunahan tune. na po. Paunahan. Ayan, Yes. so denggen tayon. Denggen tayon kakabsat. No, dito yung muna nga kanta. Okay? Dito yan. 1, 2. Ayan, denggen tayon. Kapiling ka, talang sapit na nasa, ngayon naririto. Kahit na malayo. Yun. Pugtuan nyo apo na niya DJ nga kanta. Kanta ti Pasko apo. When of course, Christmas song DJ. So maminsan pa, tapno mangigdangan na siya at partner. Yes. Kay saya kung kayo'y kapiling na, sana pagsapit ng Pasko, ngayon naririto. Ayan. DJ partner. Sino tinang kanta DJ? Nagaduda nga ng kanta. Ito partner. Rosel Nava. Sobra. Ayan, dito yung mga 90s siguro. Ito yung song. Wala Ayan, pa. so, Wala pa tayong correct answer. Wala pa. Ayan, hintay-hintay lang tayo. Ayan, dapat share, Ay, share meron. badge tayo. Ay, wala. Dapat may sharer Yes, badge dapat po may tayo. sharer badge. Ayan, meron nag-answer pero wala siyang sharer badge. Yes. Oh, sayang. Sana may Sayang. sharer badge. Ayan. Wala rin. Sana ngayong Pasko daw hindi. Po. Hindi yun. Ayan, malapit na doon. Sana ngayong Pasko. Ayan. Ayan, meron na ata tayong winner. Ayan, i-review lang po natin. Yung winner natin, parang meron na. Ayan, may nakita ka na, Kabsat K? Meron na kanina. Ito. Si Ma'am Mary Jean Belisario Piros. Yes. Congratulations, ma'am. Congratulations, ma'am. Mary Jean. Mary Jean. Yes. Ayan na nga baka 100 peso Peso load. load. And of course, Ayan. i-comment mo DJ. Number mo dito ay Kabsat channel. Tap no mamo mo DJ number mo. Yes, Okay. private message. Yes, private message. Yan, thank you so much. Ket, kanta tayo nga rutimes sa pay nga kanta Kabsat K and Kabsat Clifford. Take it away, guys. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na lang, maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masilip. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo
Diyos, salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Alright, that was something from Moonstar 88. Ayan, thank you so much, Kabsat K. Manin. Ayan, Ano yung hawak-hawak ikam mo? kumanda ito cellphone nga price, dagiti viewers tayo. Pahapyaw Madam, mo. Tutok Pahapyaw. lang. Ayan. So, orayan nyo po, deto'y touchscreen cellphone. Nga, Yes, touchscreen. Ited min to Samsung madamdama. Galaxy A01. Yes. And of course, before that, a partner can awagan tayo managing representative from the Congress, from the Office of the Congressman ni Ma'am Catherine, Ma'am Karen, and Sir JM Tabnog Yes. Award tayo Pasok. manin. Pasok. Iti Mga kaibigan. self-lucky students nga maikan iti Cellphone. cellphone. Ayan. Ayan, compress tayo, ma'am. Ayan, bash tayo. Okay. Ayan, so Sir JM, sino pa'y nagijay? Maikan tayo iti cellphones. Okay, sir. Tawagin natin si Ma'am Julie Fernandez, saka si Sir Abe Raguhos from Kawayan. Ayan, datan. Sir, dito kayo, sir, ma'am. Ayan. Okay, kumusta kayo, ma'am? Okay kayo? Ayan, sige, sir. Ayan. Ayan. Kumusta kayo, ma'am? Kami timakunayo, ma'am, dito yung inted niya po, congressman, nga cellphone, kanya tayo. Gawang kami, sir, da kami tinapagasasan nga nagkanti cellphone tao sa ralagian mo online, sir. Yes, thank you so much, ma'am. Kani, sir, nga may message tayo, kani Apo Congressman, sir. Thank you, sir. Yan, at ako nung usarin di kanakan of course, estudyante dagijay, ket ayan, usarin dati inda pa nagbasa pinag-research or dagiti online classes. Okay, thank you so much, ma'am. Ayan, thank you, ma'am. Kinawagan tayo pa, sir, dagiti daduma pa nga ikan tayo iti cellphone. Tawagan tayo man ni Ma'am Helen Rayupta kan ni Ma'am Juliet Saliganan. Dagiti parents, Ayan. dagiti nagtan. Okay, dagiti parents. Okay, ma'am, nyamit ti makunayo, ma'am, deto'y nga, ayan, nga inted ni Apo, congressman, kanya tayo nga. Ayan, nya ti message yung ma'am, kina po, congressman. Agyaman kami ti aduunay kan ka, sir, da kami ti may nga napili nga napagatatan nga ikanti cellphone happy birthday. Ayan, happy birthday ka, no? Kit, ma'am, nyamit ti makunam. Thank you, sir. Napagkasatan dyan ako nga dito nga cellphone, sir. Napalalo tiragsak na, sir. Tatatalang ako, sir. Thank you, sir. Happy birthday. Ayan, thank you so much. Ayan, kastang mangi-care kanya tayo ni Apo Congressman. Dagiti estudyante kan na pa iti cellphone, tapno dalaing mausar dang dagiti online classes da. Ken of course, doon yaman dagiti pakasapulan dati pinagbasa. Ayan, thank you so much, ma'am Kanyayo. Ayan, thank you, ma'am. Ayan, thank you ti Anos yung ay may dito studio. Ayan, and of course, ayan, thank you so much manin, ma'am
Karen, ma'am, ay sir, Ken, ayan. So, ayan. Yan, thank you so much, ma'am. And sir. Okay. So, pag-game tayo manin, partner. Pag-game Yes, tayo? pag-games Hindi, tayo. What's in the box? Ay, pag-game tayo? Ayan. Okay. So, agpa-game tayo nga ro din manen iti. Nya dahil makuna tayo nga games nga. What's in the box? Ayan. Adat to iti Floor director. kuningning. Kuningning. Sikat at tati kuningning. Shak. Ayan, production staff. Shakti kuningning tata. Ayan. Kuningning. Specify tayo ba detoy? Specify tayo. Okay, ayan. So, detoy what's in the box. Pupugtuan tayo no. Anya detoy datoy enti oneg iti. Ayan. Pakita natin yung Ayan. mapapanalunan. Ayan, pakita natin yung mapapanalunan natin. Okay, can you Ayan. remind, Ayan. ayan, i-remind me, Apo, dagiti, ayan, natati premyo Yes. tayo. Ayan, i-remind tayo, Apo, Nakilala ko si live stream. Yes, dapat may share badge tayo, ha? Ayan, Sayang din naman pag walang share badge. No? cellphone. Cellphone. Ayan. Naggasatin, Apo, DJ, Supay, lalaingon nyo, Apo, nagasa sana all. Paano po yung sharer? Sabi ni Ma'am Helen Torres. Ma'am I-share. Helen, i-share mo dito yung live stream. Yan, i-share mo lang dito yung map. Ayan. Di ka digbuy-buya ka ka dito yung live stream. Live stream tayo tata Ma'am Helen at makita mi J baba. Abay ti write a comment ko na dati ko na share. Yan, i-share mo. Italmag mo DJ, ma'am. tapos Talmag mo i-share. di share. Tapno ma-share mo. Yes. So, Yes. balik tayo sa what's in a box. What's in the box? Yan, nagbigay ay... Kuningning. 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 Yes, dati ti mapangabakan, Apo. Ayan. Ayan. Samsung Galaxy A01. Sana all. Meron. Ayan. So, Magbibigyan na tayo ng clue. first clue. Ano yung first clue? First clue. Ay. Sika Dito yung partner. Apo ko in-intake ti tao. Intake. Intake. Mabaling nga Makan. kanon. Matilmon. Matilmon. Kasjay. Mon. Ayun. Mabaling nga inumin. Matilmon. Yes. Mabaling nga inumin. Okay. That's First the first clue. clue. Jay. Second clue, partners. Ayan, Second second clue. clue tayo. Ayan. Dati kat, iso ti primary or iso ti pinakaumuna nga mapanunot mo. Nga gatangan no adati maririnam nga madi. Ayan. Madi. Ayan, adati adati maririnam nga madi. Okay. So, first clue. First clue, second clue di yan partner. Sonya, yung first clue. Tatayo? First clue tayo, mabalin nga i-intake ti tao. Mabalin nga tilmunan ti Mabalin nga tao. tilmunan. May Yes. kadwa, mabalin May kadwa. nga inumen, dagiti, no, at dati maririnam nga madi. Yes, isuti mo na nga mapanunot. Ayan. Ayan. So, masapula po kay correct spelling. Correct spelling and be specific, Apo. Dati, dapat ka, Well, dati yes. specification na detoy. When specific. Ayan. Third Okay, so clue. third clue. Siya mang ibagan partner. Sige, partner. So, detoy ket, kang kanen dagiti, at na mariri na nga nabara. Iti Ay. bagina. Oh my God. Delikadong sa amin. Sabalin sa meta So, na ano bara bumara, bagina. so, ano bumara ti bagim, ket detoy ti kanem. Tapno, umimbag ka. Deta ti kanem kintil monem. Wentil mo em kanem. Okay. Alright. Pang Ayan. fourth clue. Ayan, nadagkom-comment dito. Ayan, may nagko-comment ng mefenamic acid. Ayan, alo, one sharer badge Yes, na. dapat may share Dapat may badge share tayo. badge po kayo. Ayan. Para dapat manalo. na. Yes, so the sharer badge na. Ma'am, i-share mo, idaras mo. Share badge. Share mo, ma'am, Darsem. Ayan, okay. Actually, dato'y may kapat. Dato'y ket. Dito yung cat. Nya. Dato'y ket. Ayan. Ada bilang na Apo. Ada bilang na, wen. Dapat ada sharer badge mo, ma'am. Ayan, i-share mo dito live streamen. Tapos i-comment mo di jay.
Answer mo. Ayan, dito'y nagadodi ng ibaga. Nagadon na po. Ay. Hoy, adan. Ayan. So, gapo-apo ta, kayat ni Kabsat kay nga. Numano nga pieces detoy nga. Ayan, numano pieces detoy. Generic name lang detoy, Apo. Generic name, wala siyang brand name. Wen. Mano nga pieces detoy, Apo? Araksan ko na ni Mark de Sumbar Lolong. Sika nga talaga. Mano nga pieces? Mano nga pieces. This is only the generic name. Ayan. Ayan, sige, tawagin natin yung ating staff dito. Para, ayan. Anong pangalan nito? Kuningning. Ayan, okay. Ang ating staff, si Paps. Okay ka lang, Paps? Ayan. Ayan, maraming salamat sa mga nagko-comment dyan. Ilang pieces po ba? Ayan, sige lang. Generic name, Apo. Generic name. Medicine, mga sinasabi. Oo. Ayan, so, ayan, parang meron na, partner. Ayun na. Oo. Oo. Sayang. Bilisan mo. Yes. Kulang Generic yun. name. Ayan, cellphone, touchscreen from Samsung. Kong DV. Of course, ayan. Una-unahan. 25 pieces Generic ang dami. Generic name, hindi brand name. Ikanta ti clone partner. Han nga sumuro ti sa nga polo. When? Ayan, tap no nadardaras. Okay? Ayan nga sumuro ti sa nga... Ay, baliktad. Hindi. Oh, yan. Baliktad ka kasi. Ayan. Not more than 10. Yes. Not more than 10. Not more than 10. One ask me. Ayan. Inunumen dagiti na pudot na bara. No, gurigor ka, nya ti inumem. Okay? Not more than 10. Not more than 10. Marami pa rin nagsasabi ng 20 pieces. Not more than 10. When? Did you mess Not balik more ka than 10 nagkatan? pieces. Yes. Ayan. Sa Ayan. mga nanonood dyan, generic pharmacy sabi ni Mark Jesum. Ayan, sa mga nanonood dyan na wala pang share badge, share nyo lang po. Ayan, para the more the merrier na nanonood, mas maraming mananalo ng papremyo. Yes, maraming nagko-comment dito pero Yes. I want me to share badge na so sayang. Ayan, adan. Ay, wrong. Wrong. Ikaw nakakagulat ka, ha? Ayan. Nakita ko Ayan, lang dali na. Dali na. Para, move on na tayo. Oo. Wrong. Mukhang nahihirapan sila. Oo nga eh. Bueno, syempre, cellphone Dali na, partner. dali. Wala, comment lata mga kakabsat. Ayan, Para comment makamove lata on na tayo kakabsat. sa next nating Ayan, pag-games. ala, dandanin, ni Ma'am Krisan, dandanin. Ayan, dandani ni Sir Ronel Lopezen. Shout out kanyayo amin nga comment Dali ako. na. Sige, ayan, nag-comment kayo lang. Comment lang ng comment, share lang ng share. Ayan, awan talaga. Awan Okay. pay. Ang Awan dami nang pay, nako-comment. Okay, cellphone. Pabilisan. Ayan. Okay. Generic name. Ayan. Dagiti inumen. mga Kailangan bara. ang i-answer po natin dito sa ating comment is ang generic name at ilang piraso. Ayan, adan. Meron na. Adan, sa May wakas. nanalo Sa na. wakas, may nanalo na. May share badge. Hi, Sir Kirby S. Pilar. Yeah. Congratulations! Nangabak ka iti cellphone from Congressman DV. 801. Ayan, congratulations kay ka. PM ka lang iti Kabsat channel. Message ka iti Kabsat channel. Iti address mo, sir. And of course, Ayan, tapos na makita da. Yes. Pakita tayo, nori katada ng abakin. Sino daw yung Si nanalo? Sir Kirby S. Kirby Pilar. S. Pilar. Pilar. Ito po siya. Direct, pakifocus po. Ayan. Okay, focus tayo. Since di masakit awan, mesa nga ba nigso na, pero
Naikatanti Mesa. Yes. So, tenso na apo, nagkatanti mesa. Ininom siguro ni Paps dito. Ayan, Paps, okay ka lang? Nabaran sa TV. Mariin naman. Ayan. Okay, congratulations, sir. Congratulations. Kirby. Ayan, nanalo ka ng isang touchscreen Ayan, cellphone. tawagin natin ang isa nating staff na si Pops para palitan na yung Yes. nasa box. Yun. Okay, so Pa-games pa? kanta na tayo. Kanta partner. na. Sige. Kanta na tayo ng isang kanta. Yan, so standby po sa mga games. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at talagaan kanya. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing magbabanggit na mahal mo ako, ba't di mo inamin na merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at talagaan kanya. Di ko naisip na merong hanggan. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At
Bakit pinili mo siya? Mahirap labanan ang tinadhana, pinapaubaya, pinapaubaya, pinapaubaya ko na sa kanya. Thank you so much, Kabsat K. Ayan. So, awagan tayo manin once again, Dagiti representative from the Office of the Congressman, ni Ma'am Catherine, Sir Karen, and Ma'am Karen, and Sir JM. Tapno, agaward manen iti cellphones kadagiti lucky students nga napili iti Office of the Congressman. Ayan, compress tayo, ma'am. Ayan. Okay, so awagan mo, sir. Sino dagiti lucky students manen? Okay, sir, ni Ma'am Geraldine Gorospec and Ma'am Estrella Rebulyo. Okay, ayan. Ayan, thank you so much, ma'am. Okay, kayo, nangal daw kay metlaing, ma'am? Nay, mas metla di pangal daw yung ma'am. And of course, kaya't nga nga rin natin makunayo dato'y intend niya po, Congressman, nga cellphone, para kadagiti anak tayo. Nagyaman kami, sir, da kami pili sa mga napili na. Yes, kani ma'am, nga may timakunam, ma'am. Maraming salamat po at sa napili yung pamangkin ko. Thank you. Advance happy birthday ko. Ayan, medyo makasangit pa ni ma'am. Tears of joy, of course. Ayan, kastang alalagaan na dagiti students ni Apo Congressman D.V. Sabeliano. Noon niya ti masapol da, lakit di kaya na mabalin na ited para kanya tayo amin dito Distrito 1. Ayan. Thank you so much, Congressman D.V. ti kinaimbag mo. Ayan, maraming salamat po. Sir, niya pa'y dagiti lucky winners. Okay, sir. Ay, lucky. Awagan tayo ni Ma'am Flora Rosero, kun ni Ma'am Michelle Pedarillo. Ayan, Ma'am Flora. Ayan, Ma'am Michelle. Nyamet ti makunayo dito, ma'am. Yaman ako na congressman, ti panakapili da dyan ako na ikang cellphone, dapto ng katulungan na ti panagbasa na advance happy birthday, congressman, to sabi sa dagupit ti taon ng Ramadan tapno, dagupit ti matulungan ti kailan tayo. Wow, nagmaya din yung message ni ma'am. Ayan, thank you ka noon. Ma'am, nyamet ti message mo para kinikong. Malaking salamat ko sa kay congressman dahil isa yung anak ko sa napili nagbigyan ng cellphone kasi talagang hirap po talaga yung anak ko sa pag-online po. Salamat po and advance happy birthday. Ayan, thank you so much. Okay, maraming salamat po. And thank you ti Anos yung ay may dito yung studio, ma'am. Tapno alain nyo laing dagiti cellphones, dagiti anak tayo nga para iti online. Ayan, okay kayo matlaing, sir, ma'am. Okay, Ayan. sir. Ayan, kaya pa. Adupay, ma'am. Adupay iti awardan tayo. Of course, iti cellphone. Dagiti students. Ayan. So, ayan, kumusta met iti distrito dagiti programs ni Apo Kong DV? Di ba, ma'am, da kayo dayjay mapapanagited iti checks kadagiti scholar? Kumusta met dagiti scholars tayo? When syempre natulnog met nga agipasa dagiti nga estudyante tayo ket uray tayo man lain yan nga adaman ti sumangpet nga allowance dan tapno kasta ket makatulong tayo manin kanya dan. Yes, of course. Yan, hatid yan ng tulong-dunong program. Kadagiti, of course, kadagiti scholar iti distrito ni Kong D.V. Saveliano. Ayan. Okay, Ma'am Karen, ayan, nanyamet ti makunam kadagiti mapapanan tayong activity. Nasyaat ba dito nga para kadagiti estudyante na ititeted ni Congressman D.V.? When
kuya kasi tatagabi nga pandemic, dagiti da dumakit awan ti pang allowance da. So nga detiteted ni sir nga pang allowance da. Dakil nga tulong kanya da DJN. Ayan, dakil nga tulong talaga dagiti allowance para iti panagbasa. Nun yaman dagiti kasapulan dagiti students tayo. Oray no online classes, adada di balay da, nga madamit lata dagiti projects daw, no urayan niya nga pakasapulan. So, dejay ket an pang tapno guminhawa basit, dejay pinagbasa da. Of course, so thank you so much ma'am, sir. Ket agsubli tayo ito manin, tapno i-award tayo dagiti sabali nga awards para kadagiti lucky students. Okay, take it away, Clifford. Di ko man maamin, ikaw ay mahalaga sa akin. Di ko man maisip sa pagtulog, ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-iisip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin kong minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Ayoko sa iba, sa'yo ko ay hindi magsasaw. Ano man ang iyong sabihin, umasa kang ito ay diringgin. Madalas man na parang aso't pusa, giliw sa piling mo, ako ay masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin kong minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Pilit man abutin ang mga tala, basta't sa akin huwag kang mawawala. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin kong minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi, malamig man o mainit ang gabi, nais ko sanang ibarating na ikaw lamang siyang aking iibigin.
Thank you so much. Ayan, Alright. thank you so much, Cubsat Clifford. Thank you, Kuya Jeff. Ayan, so agpa-game tayo manin, partner. Ayan, so ada dito'y apot i question. Ket dati mga bak iti 100 peso load. Actually, nakalakla lang dati nga question, partner, Cubsat. Ayan. So, nakalakla laing dito nga question tayo. Okay? So, 100 peso load. Ayan, i-comment nyo lang iti answers yo. Can of course, ay remind tayo so nga dapat nga i-share da dito ay ito'y live stream tayo tapno makasali da iti dagiti games partner, di ba? Yes. Dapat may share badge tayo. Ayan. Yes, share badge. Ayan. So, dati nga rin ti question na po para iti 100 peso load. Ayan. Anya iti full name ni Congressman DV Sabeliano. Full name. Ayan, pag sinabing full name, pati middle, Yung buong yung pangalan niya. First surname. Siyempre, merong middle name kasi full name eh. Oh, middle name. Oo. First name, middle name, and surname. Yan. So, full name. As in full talaga. Yan. Nga, birthday of course, into November 25. Happy Yes. birthday once again, Congressman. May Ayan, nanalo meron na. na. Ang bilis. Ang bilis naman. Oh, may Ang nanalo bilis na. talaga. Correct spelling. Sino ang nanalo? Jug, Si Sir Riotok. Riotok Reduca Dinet. Dinet. Or Dinet. Babae. Ayan, congratulations, ma'am or sir. Ayan, hindi po namin alam. Hindi mo alam eh. Kasi Yan, sabi niya ay Jogracias Victor Barbers Saveliano. ayan, congratulations na po. Kit na nga ba kayo 100 peso load? So, dapat DJ na nga ba partner Ket PM. When ag-message si Tikab sa channel, i-message na DJ number. Of course. Ayan. DJ na nga bakit ni Riotok Reduca Reduca Dinet. Dinet. Ayan, congratulations, ma'am, sir. Ayan, congratulations, ma'am, sir. Ket i-PM yun lang iti number yun. Of course, dito ay Samiweng, ay Kabsat Channel. Samiweng ti Distrito, Kabsat Channel. Ayan, so ayan, so agkantatay pa'y kano Kabsat kay iti mesa nga kanta. Ayan, thank you so much. All right, here's a song from Ed Sheeran. I found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found the girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby,
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I share her home. Well, I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We used to kiss, so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this, darling, you look perfect tonight. Alright, that was something from Ed Sheeran. Ayan, thank you so much manin Kabsat K. Yes. Ayan, so kita tayo manin partner, iti prizes para kadag iti viewers tayo. Ayan, so ayan, dato yung partner. Agpa-question tayo ket inno na laeng nga po. Okay, inno na. Sige, ikandak man nga rod iti okay, dato gayam nga nga pag-hi. Okay ka lang? Hello. Yes, Ayan. nagbabasa na kami ti comments. Ayan, dati nga pag-game tayo. Huwag mo akong guluhin. Okay. Mga bak iti 100 peso load. So, Yes. unaan laing nga po. Okay? So, Mang Ted kay man iti mesang project ni Apo Congressman D.V. Sabeliano dito'y distrito tayo. Of course, project na nga nagbalin, idi nagtugawso ng congressman. So, 100 peso load para kadag iti umunang mangi-comment dito comment section tayo. Nunyaman dagiti project ni Apo Congressman D.V. Ayan. May salaing nga po, may salaing. Ayan. Ayan, kabugaw. Ayan. Okay, so mangitad tayo dagiti project, Sapo. Okay, yan niya. Ayan, sige. Okay, Sabang, yan, kasi Sabang Bay kasi ang sinabi niya eh. So, meron dito, Sabang Baywalk. Okay. Ay, walang sharer badge. Yan. Oh, dapat kaya tada sharer badge mo, ma'am. Emmy Rose. Covered Court at Barbar. Ayan. Barbar, San Juan. Ayan, project po, ma'am. Project daw niya. Ayan, eto, meron na. Meron na. Ayan. Ay, sige. Ayan, mali pala yun. Meron dito partner Clifford pero wala siyang sharer badge.
Ayan, nung nyaman tayo project, dapat correct spelling. Dejay. Ken, of course, adati sharer badge da. Ayan. Tigit na tumakit, mangiteted dami ng aming program. Sa baling aming project, no, may baga nga project infrastructure. Noon niya dagi jay apo. Okay. Ayan. Okay, meron dito. Ayan, sige, comment kayo pa po. Comment kayo lang. Ayan. Ada pa dagiti production staff tayo apo, paki-check man dagito ay ayan, ang dami na. Ayan, paki-check man langin ket medyo nagado iti comment so makita tayo. Nagado ti makita tayo dito yung screen. Pabilisan ngamin dapat eh. Yes, pabilisan. Kaya of course, niya ti umuna nga makita di screen tayo. Yes. So paki-check man po production staff nga noon niya dagiti no sino tinangabak ti 100 peso load. Ayan, ang daming nagko-comment. Yes. Okay, kadagiti aming buybuya. Thank you so much. Ayan, abang buybuya kayo, apog comment kayo, kit mga bak kayo, iti prices, loads, and of course, cellphone. Yes. Ayan, so, na-check tayo dagiti production staff. Okay, so at dati na nga ba kinapon ni... Ayan, double check daw para ano. Ayan, ayan, iti project ni Apo kung DV. Niya dagiti project na. Ayan, so adda nag-comment, adda winner tayon. Ayan, dato yung Apo ket, may isang project ni Apo Congressman, iti Ili Akabugaw. Ayan, kunana ditoy, Sabang Baywalk. So, congratulations, Ma'am Mary Lane Tipon. Yes. Ayan. Congratulations, Nangabak ma'am. ka iti 100 peso load. 1 week Ayan. pang ML. Yes. Alright. Ayan, pa-games pa po tayo. Pa-games. Isa pang 100 peso load. 100 peso load. Ayan, name that tune. Mr. Scorer. Name that tune. 100 peso load. Name that tune na po. Name that tune. Ayan. Dunggan nyo nga nalaing nga po dapat adati share badge yo. Name that tune. Yun. Nangagiti siya pa dapat correct spelling kan kompleto. Yes. 100 peso load dito po dapat kompleto. Ayan. Ulit po tayo. Ulit. Dapat kompleto. Medyo mahirap to. Ayan, may nanalo na. Nanalo si Mr. Ay, wala pang nananalo. Ayan. So, dapat partner DJ Ket, Kompleto. Kaya na correct yung spelling na. Correct Wala yung pa pala, spelling. wala pa. Ayan, at dati nang i-comment dito yung kurang. Kurang. Iti mesa nga letra. Okay, kitain nyo na po, i-search yun. Iti Google.
Google. Kasi- Ay, may nanalo na! Ayan. Ay, ang Woo, amo san- detoy. sana all. Sana all. Ang amo Sana all, sana detoy. all. Taga-kabugaw. Taga-kabugaw. Ang Sana amo all. detoy Ah, laununay. Kuna na nga kinanayon dito. Hello mga kaarak. Hello, what's up mga kaarak ni Mark Jesum Barlolo. Ayan, congratulations. Congratulations. Yes, Balong, isa na nga Barlolong. baka po. 100 pesos. Baka naman Yan, ko yan. congratulations. Share. Tig ano na tayo? Tig 10. O, tigtitan tayo. Masong. Sana all. Hindi, Sana all masong. paano na lang, pa-coke ka naman, pa-Pepsi ka na lang. Oh, Pwede ka palitro, naman. palitro. Okay, so medyo nagulo tayo tatay partner dahil in pa-question tayo nga project. So dapat tatakit specificin. Okay? So ikan dato iket mga bag iti 100 peso load manen. Mangitan tayo man iti 100 peso load. Yes. Tatamet apo i-comment yung man kanya dito i-comment section tayo iti project ni Wait. Apo Congress. Next question, dato yun Yes, na po. next question Next yun, question, next Next prize. question. Okay, Yes. project ni Congressman Divi Sabeliano dito'y vegan. Okay? Vegan City. Vegan Yes. City. Around Vegan City lang, Apo. Yes, dito'y laing nga vegan nunya dagiti nunya ti project na inted na Yes. dito'y Vegan City. And specific tayo ni baga tayo ti lugar. Yes. Kasi tatay Vegan City lang apo dagita yung projects ni Apo Congressman Oo, Divi. ado ti projects na dito'y. Yes. Makitkitak dito. Dar sa inyo, Apo, iti sumungbat kasi pabilisan tayo dito. Yes. Ada dito'y ano ba to? Bagatan ti stadium. Nyati. Ay, Bagatan Stadium. Nyati nagan na day. Dagiti pagpagnaan. Nyati nagan na. Dagiti projects na. Yan, dito'y vegan. Okay? Ayan. So, okay. Ayan. Tama ba to? Check natin. Ayan, may nanalo na. Si Yan. Ma'am Rowelina Timbreza Hernandez. Opo, Yes. ayan. Kunanaket dagiti cobblestone. Cobblestone. Cobblestone Road Road Project. Project. Ayan, Yes, tama, tama. Congratulations, Sa ma'am. sentro ng Vegan City. Ayan. Numag na tayo dita plaza. Yes. Dagiti cobblestone. Ayan, project ni Congressman Divi Sabeliano. Yes. Dita. Ingana dito General Luna Street. Ado dito yung parte ti Bigan dito yung Centro Partner. Aday taket Congress project iti Deputy Speaker tayo nga ni Congressman. Yes, dagi tayo nanalo Divi apo, Sabeliano. dagi di na nga bak ag PM dalaeng iti messenger iti Kabsat channel channel. tapno ma-claim yung dagi tayo prizes tayo. And sabay ti amin apo nga itultuloy tayo dagi tayo pa Rowelina. Ma'am Rowelina Timbreza 100 peso low. Yes. Cobblestone Road Project. Ayan. So, bigyan na natin si Ma'am Rowelina. Ayan. And of course, meron nanalo dito na nauna ba? Wala naman sa monitor namin. Ayan, wala sa monitor namin. So, nauna talaga. Ayan, wala sa monitor namin. Okay, check po natin yung mga production staff po. Ayan. Ayan, so si Ma'am Ronelyn R. Kerubin, ayan, nanalo rin siya ng 100 peso load. Yes. Ayan, Ayan, sabay nga itultuloy tayo apo dati programa tayo. Naman pa ipabuya tayo nga short VTR para kay ni Apo Congressman Divi Sabeliano. We'll be right back.